guys. It is now 11 in the evening. We are now in the heart of the Davao City, where our city hall located. This is Unitap in front of our city hall. We have a Mang Inasal and a lot of establishments got here. And of course, charan, presenting the lattice of the city hall of Davao. Wow, it's very beautiful, good looking. And as we can see, a lot of people now are strolling, and we can see a lot of stuff being sold here. Marami po mga binebenta dito ng mga mula dito hanggang doon po, at napakaganda po ng tanawin dito. Yung puno po ng akasya ay punong-puno po ng ilaw, at yan po ang dami talagang nagbibenta, guys. So this time itutur ko kayo kung ano ang meron dito sa loob ng City Hall. So we are now here. Dami mga, kita nyo yan, guys, gabi na ngayon, 11 o'clock, but still ang dami pong mga tao. Siyempre, of course, akyatin natin po. Punta tayo dito sa kanilang ladis. And napakagandang entrance. Napakagandang entrance, makikita mo kaagad ng City Hall, at may mataas po na Christmas tree. Mga 20 feet high. And of course, you can see the children playing around here. Ito most probably mga anak ng mga nagtitinda po dito or whatever. Makikita po natin yung mga magagandang mga tanim na pinapalamutian po ng mga ilaw. Of course, marami pong nagsiselfie, at marami din pong mga nagdi-dates dito. So this is Davao, guys. If you wanted to visit Davao, please do. You will not regret. You will not regret, guys. Napaka-peaceful po ng Davao City. So ito, meron silang meron ditong parang bilen. And of course, the bilen is no, it's not a bilen. It's just a gift. Para siyang gift na naka-wrap. At see, napakaganda, guys, no? Ikutin natin para makita nyo. So a lot of people got here, at makikita po natin yung mga ilaw. Napakaganda po ng ilaw. See, bibisitahin po natin. They called it ang tawag dito, may pangalan itong park na to eh. See, we will see it. The Quezon Park. Yan, I saw it. Baliktarin nyo na lang, that is Quezon Park. See, sa front po niyan, yan pong bandang yan ay malaki pong tent yan, na fix na po yan, isang tent po na malaki, pero fix na yan, parang multipurpose na na gym, or na nakadugtong po yan sa ating stage dito sa Rizal Park. At doon din po banda, sa may bandang doon, hindi natin makikita, pero i-blow up po natin konti, baka makita natin yung there is it. Yan yung statue ni ni Rizal. So yan po yung monumento ni Rizal. That's why we call it Rizal Park. Right over there. So guys, visit Davao City, guys. Hindi kayo magsisisi. Napakaganda po dito sa Davao City, at pinagmamalaki po natin tong ating napakagandang tanawin dito. Napakalinis po. See the City Hall, our City Hall. At balikan po natin dito. Ito yung likuran na pinapakita natin kanina.
Di itong durian na to. As you can see, i-blow up po natin. Hindi po ordinaryong ano yan, hindi po ordinaryong durian yan. May history, may history po yan. Yan po dati ay isang fountain. Makikita nyo sa baba, yan po ay isang fountain. Hindi ko na nakita ngayon kung gumagana pa siya, pero noon, nung maliit pa ako, gumagana po yan mga kaibigan. Napakaganda po niyan. Gumagana siya, talagang fountain, parang sa gilid niya may lumalabas na tubig, pinapalibutan ng durian na yan. Yan po kaganda guys dito. Yan po ang durian fountain natin. So makikita nyo po, napakataas po, no? Napakataas po ng ginawa nilang Christmas tree. And this one is our flagpole. This is I think this is aabot yata ng 25 to 30 feet, no? Okay, may history po rin yan mga kaibigan. When I was in high school, it is an honor also to be one of the members of the band, Davao City High School Band, who also play here. Tumutugtog kami noon kasi public school kami, where meron tayong Davao City High School Band. Ako naman ay second trumpet, so it's an honor was able to be selected as or chosen na magiging isa sa tutugtog sa every Monday po yan. Every Monday tumutugtog kami ng Philippine National Anthem dito po sa flagpole na ito. It's an honor to be with our band master is Mr. Rasa Senior, of course Mr. Badilla Junior, at I think they both pass away. And of course, meron din po tayo si Sir Badilla, yung mga nasa banda sa mga rondalya. Guys, magandang history ng Davao City, guys. At may papakita rin po ako sa inyo dito. Okay. I don't know kung tama ako, pero hindi ko makalimutan that meron ditong yung tinatawag na isang prison or nakulong at pumuga yata. Ang pangalan niya ay Pugoy. Pugoy. It's Pugoy. Ipapakita ko sa inyo guys. Meron terrace dyan eh. Yan. Yan terrace na yan guys. Yan, makikita nyo. Ano, pa saan ba? Alright. Yang pong terrace na yan ay dyan po yata siya noon tumayo eh. Demanding for something or sumuko ba siya noon? Parang ganyan. And then napakarami pong story ng City Hall na ito guys. At beneath that City Hall guys, I have also heard a story that there is a compartment below. No, merong compartment na kasi ginagamit din ito noon ng mga Japanese eh. Ginawa nilang camp yata, no? The Japanese yung Japanese tawag dito, yung pag-colonialize ng paglupig ng Hapones sa mga Pilipino. Marami po dito. At of course, syempre, people here are mixed na. Hindi lang Davaoenyo, meron ding mga nanggagaling po sa iba't ibang lugar na pumupunta dito. Ito guys, makikita nyo na. Mas clear po. Ito po ang ating fountain. Matanda na po ito guys. Kung hindi nyo lang mapapansin, papakita ko sa inyo, i-blow up ko konti. Kasi may mga nusol po yan. Yung mga nusols na yan, yan po yung daluyan ng mga tubig na bumubulusok para magkaroon siya, kasi fountain talaga siya. At napakaganda po guys. See, maganda ang kulay niya. O, ito nyo, napakaganda. Tubig sa ilalim, may mga bulaklak. So don't miss it guys, just visit Davao City. You are safe here. People are friendly, they're so friendly, and people are happy people, happy Davaoenyos. Not only Davaoenyos, the visitors in the neighboring cities like Panabo City, Digos City, marami po dito guys. Etong na ito, marami kaming
marami kaming history dito. Yung stage namin po nandyan, siguro puntahan natin saglit. Meron kaming stage dito na minsan din minsan din sa buhay. Ang daming mga gamit, no. Puntahan po natin. Ang daming mga ilaw. So ito po. Daming mga ilaw. Yan. So yan, may stage po dyan. Actually, may extended na itong stage na ito. Noon, wala ito. Anyway, collapsible naman yata. So wala ito noon. At ang nangyay, ang existing po niyan guys, nandoon sa likuran niya, yun po talaga ang stage niya. So, doon sa likod po ng stage ay okay, ginawa na lang talagang extension para makapagrampa yata yung mga, kung may mga candidates man or magiging pageant, of course guys, makaano sila. I-install pa yata yung mga ilaw. So, yan guys, so kikita nyo. And that stage also is, meron din akong experience dyan. We won the Pasko, it's also a Christmas celebration noon that we won the third prize for the choir. So etong City Hall namin guys ay napakarami kong experience dito. Of course, kung tatawid ka doon sa bandang unahan doon, meron po dyan, nandyan po yung ating San Pedro Church. At sa gawi pong ito guys, nandyan po ang ating sangguniang panglungsod, our City Council. So dyan po guys, ginagawa o ginaganap yung bibuild ng batas ng ating lungsod ng Davao. See, as I've said a while ago, we have this monument of Rizal. Lapitan po natin guys para medyo ano po siya, para medyo tawag dito. Ito po yung ano, ito po yung monument natin sa Rizal Park. So this is very historical guys, no? This is our very own monument, Rizal Mim. Alright, see that. Madilim lang ngayon pero meron yan siyang ilaw guys, hindi nila lang pinapailaw. So makikita natin sa tabi-tabi may nagmamasahe po dito po guys. Mayroon din ditong naghahanap buhay, may mga masyos po tayo dito nagmamasahe po para kung sino po yung napapagod, gusto mag-relax, eto dito minamasahe po. Ito grupo ito sila, grupo ito. Sa likod po niyan ay garahe po. Meron tayong malaking parking space po dyan. So napaka-safe, napakalawak po na lugar at napaka-convenient pong puntahan. So yun po ang ano, yun po ang part of the Davao City Hall. The Rizal Park, the Quezon Park, as so to speak, Quezon Park. Naninibago nga ako dun eh. So yan po. Lalapitan po natin mamaya ang ating Davao City Hall. Okay. See? Meron tayong ice cream. May mga bata pong naglalaro dito guys. Okay. Eto na yung City Hall namin. Yup. Our City Hall. Wow. Tayo nyo guys, our City Hall. Napakalinis dito. Hindi matatawaran talaga ang linis. This is our very own City Hall. Ice cream sir, yummy ice cream sir, yummy ice cream sir. Ito ang pinakalamig na ice cream sir. Magnolia. Napakaganda ng tanawin dito. So hindi ka manghinayang talagang. It's a must. Bisitahin mo talaga. Tumatawa yung nagtitinda ng ice cream. Anyway, anyhow, this is our City Hall. Okay. So, yeah, a lot of kids are, posing here. Galing. Napakagaling. See, kids are posing. Yan po ating City Hall. Wow. Napakaganda. See.
It's full of lights. Konti na lang, ikutin ko pa ito. So we have a lot of things here. Ito, ang dami talagang nagde-date dito guys. Ito pang isa. This is the other side of the fountain. Ito yung counter nitong dun sa kabila. See? Wow. Napakaganda. Ito may ilaw. Sa kabila ay walang ilaw. So, wow, ang daming nagpapa-picture. Dami talaga. So that's Unitop. Alright. See, guys, don't miss to come here. Don't miss this season. Napakaganda ng City Hall. Napakaganda ng ilaw. Ganda ng ilaw talaga. Alright. See, kung gusto nyo po mag-unwind dito lang. See, napakaraming magagandang bagay. This is our Christmas tree, City Hall Christmas tree. Napakataas. Anyway, magkapareho lang ng malaki-laki lang ng konti ang star nila. Dun sa inilagay ng Pinero Foundation sa Arroyo Compound. Right. So, I think guys, on a little while, in a little time or short time, na bigyan ko kayo ng kaunting tour sa ating puso po ng lungsod ng Davao dito sa Rizal Park. Dito po nakatayo yung ating Davao City Hall. Ang ating mayor po ngayon ay si Honorable Baste Duterte. Wow. Siya po ang mayor ngayon natin dito. Of course, our Vice President Inday Sara, and of course the former President Rodrigo Roa Duterte been here. They serve here. So puro tatlo yan sila guys, nagiging mayor po ng lungsod ng Davao. So ano pang masasabi natin? Thank you for the legacy of this family. Thank you very much. And we do hope, yes, meron pa dito, napakaganda ng kulay. A lot of lights. Wow, napakaganda. Napakaganda guys. Hope to interview things, no? Hope to interview somebody na pwede ma-interview. Sige, magtanong tayo. Maghanap tayo. Oh, dito mag-interview tayo guys. Hello. Pwede mga tana. She's busy playing guys. Na-bored na siya. She's bored right now. Kasi gagawa pa tayo ng mag-i-interview pa tayo. Alright. Interview lang tayo ng konti. Eto. Hello, good evening po. Pwede maka-istorbo? We are from Pinoy Rab YouTube channel. It's a vlog. And pwede mo malaman name nila? Jasmine po. Jasmine. Oh, si Ma'am Jasmine po nandito ngayon, nag-iisa siya. And I think may kasama siguro siya, hinihintay pa niya. Alright guys, mag-greet lang siguro siya. Ma'am, anong masasabi niyo sa nakikita niyo ngayon dito sa ating pailaw sa City Hall? So far, maganda siya kasi from Cotabato naman din ako bago lang ako dito. Okay, you're from? Cotabato. Cotabato City. Oh, she's from Cotabato City, guys. At fortunate tayo na nakilala natin siya, no? And ilang araw na dito? Ngayon pa lang. Ngayon pa lang. Oh. Oh, she's new here in Davao City. So, welcome to Davao City, ha? Ito yung City Hall natin dito. At napakaganda ng lugar. Actually, ilang beses ko na ako nakabalik dito. Magbablog. Ma'am, ano nakikita nyo, ma'am? Okay lang ba? Okay na po. Maayos? Maganda naman po. Maayos naman.
feel safe ka naman. Yes po, feel safe. Oh, pwede ba malaman bakit nararamdaman mo na safe ka dito? Kasi po, hanggang ngayon, marami pang tao. Yes. Nag-aaligid na, At saka takot yung mga masasamang elemento dito. Kasi talagang papaluin sila sa puwet. char. Talagang strict dito. Strict talaga dito. Walang masasamang loob talaga. Kaya secure tayo. So thank you very much po. Mag-say hi ka naman sa family mo. Hi to my family at Cotabato. Yun lang. Yes. Oh, thank you. This is Gilbert Lopez Martia Cacho po ng Pinoy Rab YouTube channel sa Good Morning Davao. Ma'am, thank you very much. Welcome. Alright, say hi. See guys from Cotabato City. Here. Napakaganda. Hindi mag-interview ta. Okay, dito na naman tayo. Pwede makadisturbo, maing gabi eh. Taga Davao? Ay, taga. Davao mo kaya? Oh, Davao. Okay. Pwede may bawan yung pangalan? Okay, this is Pinoy Rab YouTube channel. Good Morning Davao segment. Okay, pwede malaman pangalan mo? Roland. Ikaw? Angel. Okay, si Angel and Roland. Bago lang sa Davao? Ngayon lang nakapasyal dito. Dalawang business. Dalawang beses na. Nga nung nagbalik-balik mag bakit bumabalik-balik dito? Para mag-chill. Yes, para mag-chill. Okay naman ba ang lugar? Feel safe ba? Wala bang mga nagmamasamang loob? Wala naman so far. So mag-invite naman kayo. Say hi to your friends. Lalabas ito Monday. Hi guys, punta kayo dito sa Davao kasi ang ganda dito, maraming mapasayalan at Maraming nagbibenta, no? Opo. Okay. Okay. Sige, mag-mention kayo ng name. I-shout out nyo. Okay, shout out naman. Sige. Shoutout ko kay Rolando Palaw na nanonood siya, then sa family ko. Wow, ikaw sir. Huwag na. He's very shy, guys. Thank you very much, ha. Thank you. Okay. Sige, ikot pa tayo dito. Ayan, maraming picture. Oh, there's a family right over here. Kaway. Oh, the family are awesome. How very awesome, guys. Dito. Ito, guys, meron din dito mga couples nagmamasyal. And ito, ang dami talaga, guys. Ang dami talaga. This is a lover's lane, so to speak. So marami talaga. Yeah. Maghanap tayo na makapag-hi naman. Okay. Good po. Wow. So guys, it's all about time. Thank you very much. This is Gilbert Lopez Martia Cacho. Good morning, Davao. Alright guys, there is a bazaar here. We will be crossing. Batayan, kani motor. We'll be crossing here. There's a little bazaar. Snacks here. Kaadlaw. Siam Kaadlaw Snack Bazaar. Ibig sabihin nun, 9 days lang sila mag-stay dito selling things, no? Ito yung ang next po dito yung pinakita ko sa kabila kanina na bantay. So this is now the I don't know what we call this, but parang dati ito mga bulaklak dito eh. It's a stall of flowers here, and then sa taas parang snack, parang pwede nang parang may kainan po sa taas. At yan po ang city hall namin guys. At sa papupunta po tayo sa we have also here a landmark na meron po kaming clock dito sa city. Alright, famous po itong orasan na to. But of course, this is the cathedral, the San Pedro Cathedral.
Yeah. So itutur ko kayo guys. Ito yung ating cathedral. Ayan po. So, at saka sa amin pong cathedral, harap po niya ng Sangguniang Pangunsod. It is in front of the City Council of Davao or Davao City Council. At yan din po yung kampana. May kampana po dyan, yung matayog na kampana. Of course, there's our cathedral guys. Malaki ito guys. Malaki itong cathedral na to. So maghanap tayo ng magandang lugar para ma-blow up po natin siya. Kaya aakyat tayo dito sa sa kanyang platform ng aming monument here. This is a monument, hindi mo na makikita, but is the Sangguniang Panglungsod Monument. Wala kang makikita kasi it is made of brass. Pero pag araw yan guys, maganda. So yan po ang Sangguniang Panglungsod natin sa lungsod po ng Davao. But of course, fronting the cathedral. See guys, yan po ang cathedral namin. Malaki po ang cathedral ng Davao City. See, that is our cathedral here. At meron po tayong, yan po ang ating kampana. Nandoon po sa taas yung ating malaking kampana na pinapatulong po kapag may misa. Kapag may misa po ang San Pedro Church, pinapatunog po yan. At pupunta na tayo. Of course, ito yung cathedral natin sa lungsod po ng Davao. Tatawid tayo. Mag-ingat lang din kasi papupunta tayo sa taas, doon sa kabila, kung saan po nakalagay po o nalundoon po ang aming Philippine National Bank, or we call it PNB, Philippine National Bank. Ito yung Orcolio Park guys, hindi mo makikita but a lot of lights, really a lot of lights. Hindi mo siya makikita kasi naman gabi na, lights are, ang daming ilaw. That is our Orcolio Park. Kanina Quezon Park, ito Orcolio Park naman. And next week, galing na next week yata, mamamasyal tayo. So ipapakita ko lang sa inyo yung iskina or kanto po ng sa dulo po niyan ay trading, and then sa dulo po niyan meron tayong rotonda, and this is now the San Pedro Street. Look at that, that is San Pedro Street. So napakalinis, napaka peaceful na lugar. So don't hesitate to visit guys. Ito na yung kampana natin. Ang kampana ng simbahan. Napakataas po niyan. Ito yung mga nakalagay dyan. Angel of Peace. Tingnan natin para mabasa. Everything. Meron tayong parang bilen. Ayan, nandyan. Everything you Okay, please read kung mababasa nyo. Yan po siya. Wow. Yeah. At gabing-gabi na rin po, pero bukas pa rin ang ilaw ng PNB. Bukas pa rin po ang ilaw ng PNB. Right? Philippine National Bank. And of course, yung sinabi ko kanina na yung po mga sasakyan na yan ay galing po sa trading. And then, nandoon po sa dulo nito, dyan po makikita ang monumento ni Bonifacio. Andres Bonifacio, ang ating Supremo. So guys, don't really hesitate to visit Davao City. It's really a wonderful place, no? Lalo pat ngayon Pasko. So yan. So ito naman yung Claro M Recto or Claveria, so to speak. Claro M Recto or Claveria. Dito po kami naghihintay, naghahanap po ng masasakyan. So ito po yung Claveria Street. So guys, yan, kikita nyo ang haba, ang taas, no? May kampana. San Pedro Church. Here. Okay, sasakay na po tayo. We are on road 4. See you next. Guys, just right now, banggaan dito sa corner, guys. Wow. So kagagaling na natin, tingnan natin how they operate guys.
Ang galing ng mga medics. Ang galing ng mga paramedics. Oh, yung motor guys, grabing tama ng motor guys. Oh. Dito yan sa kanto ng Cabaguio Vulcan. Convenience store and panadero. Yan po guys. So, ayan. Accident happened anytime. Siya yata ang tumama doon sa multicab eh. Pero yung motor wasak na wasak. Grabe ang motor guys. Nga na nga wasak, pila gastuhan na maayo balik. Di na insured na. Ay di na maayo. Depende kung pila ang percentage insurance. Totally wrecked. Agoy. Walang lisensya ang driver sa motor. That is really ang Wala. Tiil niya mo nagrabihan. sinubo ka guys. Wasak na wasak. Grabe. Wasak na guys. Wasak na wasak. Multicab yung kabanggaan niya. Siya yata ang sumalpok. Ito rescuer to eh. Barangay Oh, lato na ko mobile kaning kuan. Kani mo ko skits. Igbo yata siya sa ano. Tumama yata siya sa salamin guys. Oh, kay Wasak kuan yun. mag skits. Wasak yung salamin. Wasak. Inyo na po na ikarga, alas ano po na ninyo? Pero talaga ang buhay, dapat mag-ingat lang talaga sa biyahe Ano ba? guys. Kaya assistant. Grabing wasak. Grabe ko ito. Grabing wasak guys. Nakakawasak-wasak. Hey! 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 Naikarga na po yung ano, naikarga na po yung nag-drive ng motor. So yan po. Wasak, I could imagine. Sumalpok siya, galing yata siya ng ano, galing siya yata ng magsaysay. Ito naman papasok. Ito nga siya kasi wasak yung salamin guys. So, Hey! ang laking damage ng motor, malakas-lakas yung impact. Kung tutuusin, malakas ang impact kung ganun kawasak yung salamin ng motor. Wow. At hindi pa kukunin yan guys kasi mag-sketching pa yan. Maya-maya pa yan. Kasi maghahanap pa ng ano, i-check pa ang mga papers niyan. Kung sino ang walang lisensya. Pero yun pa rin, kahit na walang lisensya yung driver, kasi liabilities pa rin yun. Wow, grabe. Wasak na wasak. Yun guys, galing tayo sa Rizal Park, nag-cover tayo doon sa City Hall. Ito ngayon yung dinat na natin. Kawawa yung driver. Buti na lang, buhay pa. Malakas yun. Malakas. Tamo, yung impact sa salamin ng multicab. Talagang
Malakas yata ang takbo talaga ng motor. Tama na, oh. Ganun talaga. Yan, ikakarga nila yung motor. Kasi kakarga, ikakarga yan, evidence of the wreckage. So, wow. Anyway, yun, nakarga na po yung driver ng motor. So, yun ang kaganapan, guys. So, sasakay na po yan. So, if you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community.